Hello guys, welcome back sa ating youtube channel uh, with baby Samantha Bale ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano yung naging resulta ng build natin na uh, Ryzen 3700X sa 3D rendering ng SketchUp with the V-Ray Bale ipapanood ako sa inyo yung ano, uh, uh, video na gagawin natin sa uh, rendering So tama, samahan nyo akong uh, panuorin kung gaano siya kabilis mag uh, produce ng render ng uh, 3700X na Ryzen. So ayun. Tama. Okay mga kaibigan, bale susubukan natin ang Ryzen 3700X sa 3D rendering ng B ray. Bali itong view na to, ah uh, tumatagal to dati sa dati kong CPU ng mga 30 minutes. So bali uh, nag-build ako ng Ryzen 3700X. So susubukan ko ngayon kung gaano siya katagal uh, i-render -re na i-render -re itong ganitong view. So i oorasan natin siya ngayon. Ah uh, ito, gamit ang stopwatch. Bali iravan ko na ngayon yung uh, V-Ray 3D rendering. Uh, tingnan natin kung gano'n siya katagal aabutin. So, start na natin. Bali natapos na yung 3D rendering ng V-Ray. Uh, so inaabot siya ng 6 minutes and 8 seconds versus nung mga nakaraang kong rendering doon sa old na CPU ko na inaabot siya na lagpas na 30 minutes. Bali dito sa time na to, napakalaki na nung na na-save ko. Balit almost 24 uh, minutes. So para sa akin napakalaking bagay na yung ano na yon yung nasave ko ng na oras na yun sa pag render minsan kasi inaabot ako na maghapon para i-render ang buong interior ng isang bahay so dito siguro kapag ito ang ginamit kong CPU na to na Ryzen 3700X ah uh, siguro mga kalahating araw lang matatapos ko na yung ano yung rendering and then uh, ipapakita ko sa inyo kung paano ko uh, retouch or uh, pali, pa, ano, uh, palinawin itong uh, na-render na to. So, ito, isa-save ko lang siya. Uh, save ko lang siya uh, ng JPEG file. So, pangalanan ko lang siya ng ganyan. para masave siya. Then, may minimize ko lang yung mga ano. Okay. So, eto na yon. Eto yung ngayong i-retouch ko o i-edit ko. So, sa pag-retouch na ng ano, ng, ng lightning, an, uh, gagamit ako ng Photoshop para, para ma-enhance yung mga lights Napakasimple lang naman ng ano ng pag-retouch nito. Makikita niyo yung ano, yung before and after na effects niya kapag ginamitan niyo ng Photoshop. Napakadali lang ng ano ng procedure na to. So ano lang siya, uh, i-open ko lang yung JPEG file. Ito. Okay. So nakikita niyo ngayon siya na madilim siya okay lang yan dahil gagamitan naman natin siya ng Photoshop so ang pag ano nito ang pag edit ano lang siya uh, levels so control L lang sa ano sa Photoshop para sa mga mapapunong na mag Photoshop ayun uh, ctrl control level lang and then meron siya mga key dito ayan kung makikita nyo tatlo ito yung gagawin natin ah uh, ko kokontrolin natin siya gamit ito Titimplahin lang natin yung mga ano Yung mga uh, Ano ba to? Yung mga input levels nya Okay So nakikita nyo sya diba Nag ano sya Naglalighten Yan It, uh, Ano nya titimplahin nyo lang kung ano O oh, diba oh. So mas gumaganda sya Mas nagiging totoo sya Nagiging ano sya Realistic Ngayon Para sa akin ito na yung ano Uh, tamang timpla ng ano ng light ah uh, depende sa inyo kung ano yung ano niyo yung, yung sa panlasa kayo na bahala kung paano niyo titimplahin yung light ah uh, okay ko lang and then i-save ko lang siya uh, save as lang and then jpeg tapos yung over, wag niyo nang i-override. Uh, ano na lang. Uh, gawin niyo na lang comparison. Ayan. Ito lang that one. So okay na 'yon. Na-save ko na yung inedit ko sa Photoshop. Bali ito yung inedit natin sa Photoshop. Ito naman yung render natin sa uh, V-Ray. So, makikita nyo yung difference. Madilim siya dito. Ngayon, lighten na siya dito. So, yung effects nung ano, Photoshop, napakaganda nung ano, kinalabasan dun sa rendering natin. So, ako para sa akin, ito lang yung uh, mga ginagawa ko kung paano ko i-enhance yung kulay ng Uh, isang 3D render na na output na ginawa ko doon sa project ko. Bali yung mga basic lang na ano, na basic lang na na na, na ano, timplahan lang ng ano, ng levels. Hindi naman kailangan ng sobrang professional kasi for presentation lang or for ano lang, for reference. Kasi kung ipapainal pa natin 'to, uh, mas gagandahan pa natin ng ano, ang mga materials, mga lights, mga kulay. Ayun. No, so, bali pinakita ko na rin sa inyo kung paano ako mag-edit ng uh, 3D render output galing sa V-Ray. Ah, uh, ginamitan ko lang siya ng Photoshop and then pinantawel ko lang yung mga uh, levels para maging ano, realistic ng para para maging realistic yung kulay niya. So, ito na yon. So, bali nakita natin yung test result ng Ryzen 3700X sa 3D rendering ng V-Ray with the SketchUp. And then, ay na nga. So, bali sa susunod na mga vlog natin, ang gagawin naman natin is tutorial ng AutoCAD. Sa mga hindi pa marunong na mag-AutoCAD dyan o yung mga nagre-refresh, Bali, dito. Dito sa channel ko na to. Uh, Pag-aaralan natin ulit yung AutoCAD. Bali, isa-share ko sa inyo yung mga nag experience ko sa pag-AutoCAD. And then, para alam mo yun, uh, sharing uh, ano na lang ng knowledge dito sa channel ko. Kung meron kayong mga suggestion, uh, mag-comment lang kayo at anihin natin yan uh, i-discuss sa ating uh, tutorial video. Tapos pagkatapos ng lecture natin sa AutoCAD, susunod natin yung mga Revit and then SketchUp. Tapos meron tayong mga hapyaw na na lesson sa Photoshop. So ayun na nga. Uh, medyo nagkukulit na itong baby natin. Kaya <laughs> lagi ko lang siya sinasama sa mga vlog ko kasi hindi tayo makakapag-vlog kapag hinintay natin itong matulog. So, ayun, parang comfortable siya na kasama sa mga video natin sa vlog. So, bali ayun, ito, umiiyak na. So, ganito na lang mga kaibigan. Tapusin na natin itong vlog na ito and then kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. And salamat. <laughs> salamat sa panonood at uh, God bless. See you soon. Bye.